Mga bantayan ang isda, Meng. Banta siya sa isda. Ano sa tingin mo, Meng? Kainin mo ang isda. Hmm. Hmm. Hindi otra ka eh. Mapakan ka. Dos Ming Ming og si Nikki. Dua mo Nikki Ming. Wow, galing ni na malaro. Dua sud mo Ming. Malipong na iring. Eh, paspas kayo mag-iring ka na magbaw kuan. Ay, paspas.